Hi, good morning everybody. Welcome sa vlog na mga taga Ilonggo. Okay, subong we're celebrating sa birthday ni Mona. Amiga na mo na birthday subong. Tapos nagahiwat kami sa amon nga celebration, makadto kami sa island. So subong ali kami sa ferry boat. As you can see, ari kami sa ferry boat, may upod kami nga pula-pula, tsura. Tapos, ato, ang duwa kakapit sa likod. Ang duwa to sa babae sa likod, hindi na ito naman yung likod. Tapos, aring isa, tagiya sa cellphone, kakaon sa fish burger. Tapos, may tatlo ka babae, nga rin sa tubang, ang leader na muna. Alas nang nining bago ng kapitik-pitik na. As you can hear, sabi niya pultang siya. Hindi. Pirang litro mo nang? Pultang lang. Pila litro mo? Barato lang ang premium. Barato lang premium. Okay, so makadto kami ara. Mainit. Ara kami sa lawod. Ari kami sa parin. Sa lawod ni sa? Wala, magaling na ka na. Basta bibigit ka pala. Sa Marina South Pier. Ari kami. Tapos, dito guys, malakad na kami. Pakadto sa... Pantuloy lang. Sa Singapore pa. Ano video? Oo. Kasi yun, ilo. So, pasensya na kami. Malakad kami. Bye. So, okay. Hindi okay. Ang ako nga buhok, nag-renewal. So, kamo na doon. Hindi na namin ang lightings dire. So, dire ko makuha sa video. Kadyo ka namin dire. Ikaw naman kapakdot. Nakagapa sa ako. Ikaw naman kapakdot Okay, na. so, tanawa nga mo mga upod. Naka-shade. Sino wala naka-shade? Ato sa tatlo. Naka-shade sila. Ari may shade man. Oh. Ari naka-shade man. Ang likod ko, naka-shade. Ano po yan? Hindi na pauta. Ano pa tayo? Oh, puro kami naka-shade. Kaya lang kadyo kami sa Setting. mainit na lugar. Tapos, Tahimik na lugar pa. subot lang ko ma-swimming kami karon, wala ko kabalo ko, madala sila sa swimming suit. So, see how. Dala sa short. Ako wala ko dala, nagdala ako extra nga t-shirt. So, tanaw ko mapantit, ako mag-short karon. Next ako din nga bra. So, wala ko kabalo ko ma-swimming nila or ano plano nila, talang-talang Hindi. ka ano kasi. Matampisaw lang kami kaya nga makandingot. Guys, look. Pagdaa para dala sila. Paliyog kami ganun ang kuha. Sorry, kaya wala mo nagkuha sila, nag-shoot sila sa isa ka, so, ma-vlog naman ko karon wala. Okay, sige, bye-bye. Lagi mo ang